Luwa tadi, jahalin ang toko. Ay, sana to. Kaya para pahulaan mo naman ko. Sige na. Sige na. Sige na. Sige. Antiki, magdako. Ano antiki nga magdako? Tiki ng job. Tiki! Nakita ko nga job. Wala mga tawag sa gamay nga puset. Uskwida na namin mo. Ano tawag sa gamay nga puset? May gamay pa kita. Hambal ako tayo. Ano, small squid. Small squid. Para mo lang yun. Para din di ka makaluluoy for the benefit of your brain. Ang toko. Kung gamaya. Toko ginaslaya. Laya na ilang tsura. Tiyang toko. Tiyang tiki. Hindi. May spots na yan. Kanyang. Di, syempre, ma-develop pa na magdako. Sila kita ako hindi na subaybayan mo kung magdako ang Oo. Ang toko, ma-identify mo gina yung toko na siya, bibiyang. Ito gani, pariw sa Tiki, to sa iya, wala na yung spots. Ang toko, dagko na sila daw may mga spots na sila, polka dots na sila gawaya. Well, ay, Basta kalain kita kaya. ko ba ito ko? Sige na, ano itong natabo, gina yan.